Ito na yung Palit Save More. Ayan o, si Kuya o. Ito yung libreng sakay o. Ayan. Ayan o. Santiago Chapel. Parang merong official, local official yung dumating rito. Ayan o. Ayan, ito yung itsura niya ngayon. Yun, napuno oh. Whoop. At ito yung terminal ng tricycle. Uy. Yan. Building na ginagawa dati, ngayon tapos na oh. Grabe na yung baha rito. Ito yung church. At yun naman yung Sulipan Sitio Caldera, Barangay Sulipan, Mapalot Street. Hindi na ako abot ng Colgante doon. Hindi na. So dito pala mag-start sa Barangay Hall San Vicente. Milabas lang ka Colgante. So ngayon ay araw ng Sabado, August 15, 2026. At sa unang pagkakataon, ngayong month of August, ay sumikat ang araw ng maghapon. Yan. That's good news dahil 2 weeks or 14 days na umuulan since dumating yung month ng August. From August 1 to August 14, walang tigil yung pagulan. Kaya maraming mga nagbaha na mga barangay dito sa province of Pampanga. Yan. So good day once again Kabalen, and welcome sa ating panibagong adventure. At ngayon ay nandito tayo sa may Church of Papalit. Ayan o. Dito tayo nagsimba nung piyesta ni Apong Hiro. At kung mapapansin nyo, sarado siya ngayon. Ayan. Napakaganda niyang tingnan dahil nga ngayon pa lang yung tumigil yung ulan eh. Ayan. Sarado. So ngayon ang gagawin natin mag-explore tayo dito sa may Palit. At makakasama natin si Tikas. Ayan. Yung small adventure bike ng Honda, which is 150cc. At napakaganda niyang gamitin. At ito pala ay pagmamay-ari ng ating kaibigan na si The Trinity, na nasa vacation mode ngayon dahil nga nagkaroon ng injury nung huli tayo nag-trail sa may Ansap Mountain sa San Jose, Tarlac. So ngayon random vlog lang. Titingnan lang natin kung saan tayo makakaabot dito sa may bayan ng Palit para may update ko kayo kung ano ba yung sitwasyon dito, kung ano ba yung mga lugar na binaha, at magkaroon tayo ng idea dahil maraming nagtatanong or nagko-comment tungkol sa situation ng Palit after Typhoon Luis, Typhoon Maymay, and then Habagat. At ngayon na nga umaraw. So samahan niyo muli sa ating adventure dito sa bayan ng Palit. So what are you waiting for? Let's get it on. Okay, let's go na. Daming bumibisita dito sa church kaya lang sarado. Ang ganda ng church na ito. Ayan, tignan nyo. Ayan, yan yung itsura. So hopefully wala nang masyadong pagbaha rito. Dito na tayo sa may Gonzales Boulevard. Yan. Kung magra-right ka, papunta ng Control yan. Doon sa may Sukad Control. At pwede rin dumiretso ng bayan ng San Simon. Kaya lang, medyo madugulang yung daan dyan. Maraming lubak. So last June 29 ba? 29 I think. Yung piyesta ng Apong Hiro. Sobrang dami ng tao rito.
First time natin pumunta rito noon kasi dati lagi lang tayo pumupunta dun sa may Sulipan Bridge. At ito na yung Jose Escaler Memorial School. Yan. At least sumikat na si Haring Araw. At ito naman pala yung yung munisipyo. Daanan muna natin para maipakita ko sa inyo yung itsura ng munisipyo ng Apalit. Ayan Apalit Municipal Bagtec entrance. Ayan, tignan nyo kung gaano kaganda yung municipal hall nila rito. Ito yung Apalit Police Station, and then ito yung Apalit Fire Station. Ito yung mga trucks nila. At ito yung magandang munisipyo ng Apalit. Yan So picture muna natin dito si Tikas. Yan, para magkaroon ng souvenir dito. Okay. So tapos na tayong mag-picture. Yan ang daming ambulansya. Dito naman yung MDRRMC. Yan. Kaya pala maraming ambulansya doon. Sumikat na si Haring Araw. So hopefully magtuloy-tuloy na to. Dahil sobra-sobra na yung tubig na nagdulot ng pagbaha dito sa probinsya ng Pampanga. Ayan. And then dito naman yung hospital. Apalit Doctors Hospital, katabi ng St. Vincent's Academy. So malapit na tayo sa may MacArthur Highway. At ito yung terminal ng tricycle, San Vicente to San Juan Toda. Ayan, explore muna tayo dito sa may downtown ng Apalit. Ayan Ito na yung malaking building na ginagawa dati. Ngayon malapit nang matapos. Pero yung yung mga ilalim na stall occupied na. So diretso muna tayo hanggang doon. Hanggang doon sa may malapit Sulipan. Yan halos lumabas na yung mga tao dahil umaraw na. Na-miss nila yung araw. Ito na yung Apalit Save More. Dito medyo matraffic lang dito. Pure Gold Apalit.
Yung mga nakita nating nakaraang vlogs dito sa bandang area ito may pagbaha. Pero tingnan lang natin ngayon kung ano na ba yung sitwasyon. Ayun, may nakita na tayong pagbaha dito. Pero manageable naman. Kahit yung mga scooter kaya. Dito yan sa tapat ng ALC Steel Trading Corporation. At dito sa arko ng Barangay Sulipan, Mabalot Street. Yan. Dito yung pagbaha. Ito naman yung Vision Academy. Dito meron din pala. Kaya lang konti na lang. Pero yung mga napanood natin sa mga previous vlogs, dito pa lang ano na, medyo malalim na hanggang dun sa may nakita natin baha dun. Natanggal yata yung strap ng helmet natin. Sulipan Bridge Park. Ayan, dito na papunta yung yung dike. Dito, masaya rito tuwing Apalit Town Fiesta. Winasak na pala yun dun, oh. Okay. Tatamaan sa sa NSCR project. At yun naman yung Sulipan Sitio Caldera. Yan, dito na tayo sa Mayapalit Bridge or Sulipan Bridge. At ito yung Old Sulipan Steel Bridge. Yan. Tatlo yan, magkakaparallel yan. Yung isa naman, NSCR Apalit Station Segments. Okay, so hanggang dito muna tayo and then babalik tayo ron. So yan naman yung Apalit Fishport. Yan, balik na tayo. Ito yung libreng sakay, oh. Ayan. Bali galing siguro yan ng mga makabebe, ganyan. So pasok muna tayo dito sa may Apalit Tumasantol Road. Tignan natin kung ano na yung kondisyon ng yung pangit na kalsada rito. Yung bako-bako, kung inayos na ba. Ito yung ito yung sakit ng ulo sa mga motoristang dumadaan dito. At nandito pa rin yung mga banderitas. Ayan, oh. Ayan. Ito, dito na mag-start yung bako-bako. Ganun pa rin. Tinambakan lang at naglagay ng mga sandbag, yan, oh. Ayan, ito yung itsura niya ngayon. Halos wala pa rin pagbabago. Uy, ang lalim nito. Oops, ang lalim nun. Ay, ito yung itsura niya. Yun, tingnan niyo yung mga amphibian na sidecar.
Ang tangkad, oh. Ay. Ito, ganito pa rin yung sitwasyon dito. Oops, may church pala doon. Tignan nga natin. Concreting off-road, Barangay San Vicente. Yan. Ang taas ng ng kalsada, oh. Ang kapal ng pagkakagawa. So San Vicente pala ito. Ito yung church. Ayan, Santiago Chapel. So palipad muna tayo rito sa harapan ng Santiago Chapel. Wala tayong makitang mapupwestuhan dun sa may highway. Masyadong matraffic. Okay, so nakapag-drone na tayo. At medyo nagdidilim na naman banda ron, no? So ang gagawin natin yan, didiretso tayo dito sa Mayapali to Masantol Road. Tignan natin kung hanggang saan tayo makakarating. Kasama si Tikas, yan. So sabi ni Tatang kanina, yung mga amphibian tricycle lang daw ang nakakadaan doon sa may Caduantete. Tignan natin kung hanggang saan tayo makakatagos dito. So let's go. Ayan. Ayan yung mga amphibian tricycle, oh. Tignan natin kung aabot ba tayo, lalampas ba tayo ng Colgante. Yan, dito, baha na rito. Pag nakatagos tayo hanggang Colgante, doon na tayo dadaan pa uwi. Doon sa may papuntang Telaksan. Labas tayo ng Minalin. And then Santo Tomas, pa uwi na. So hopefully makakadaan tayo dun sa may Colgante. Yun yung malalim dyan, eh. And then yung pagkatapos nun, yun naman Caduantete sa Makabebe na yun. Ayan yung mga amphibian, no, nakapark.
Nandyan pa rin yung mga banderitas. Ito, ang ganda ng ano dito, oh, kolong-kolong, oh. Pure stainless na. Tapos, oh, ang tangkad. So, usong-usong ngayon dito yung pagko-convert ng mga sidecar tsaka mga motor. Naglalagay ng extension sa mga front shock. Ayan, oh, tsaka sa rear shock. And then itataas yung sidecar para makabiyahe nga naman kahit na baha rito. Ayan, oh. Ayan, oh, nagwe-welding sila. Halos pinapa-convert nilang ganyan. At dito naman yung San Pedro. Ay, puno na pala yung San Pedro. San Pedro Memorial Park. Doon tayo malimit na mag-stopover, then magmerienda, magpahinga ng konti dahil malilim dyan. Puno na pala ngayon, no? Yan, ewan ko kung kita sa camera. At least kahit papano sumikat na yung araw. Marami nang makakapaglaba. At bibilad na nila sa araw. Dito tanong na natin yung viaduct ng Apalit. Yan, oh. NSCR Apalit Station. So sa mga ibang araw mag-update na tayo ng mga NSCR projects. Medyo na busy lang tayo sa mga baha-baha na flooding content dahil maraming nag-aabang sa mga kabalen natin at gusto nilang may update kung ano ba yung sitwasyon. Ayan, dito meron na rito. So far kaya naman ng motor kasi dumadaan naman yung mga tricycle. Yun, no, merong ano ron, no? Merong rep. Nagtitinda ng isda. Yan, so dito malalim na. So dito pala mag-start sa Barangay Hall San Vicente, Sitio Sampaga. Yan, oh. Nako. Mabagal yung motor. Yan, medyo malapit na sa tambucho ng tricycle yung baha rito. Naku, aapak na tayo niyan. Yan, naapak na tayo. Wala na tayong choice. Na-traffic tayo Ito yung mga pre-service. Ayan, oh, yung mga 4x4. Ayan, may mga pulis. Parang merong official, local official yung dumating rito. Ayan, oh. PDRRMC. Ito, libreng sakay or mga official yata yung sakay niya. Nabasa rin yung paa natin, no? Nakaligtas tayo sa may San Luis, San Simon. Dito hindi tayo nakaligtas. Ayan. Dito pa lang pala sa San Vicente matindi na yung pagbaha. Pero hopefully makatagos tayo hanggang doon sa may Colgante. Parang nga pag-uwi, di na tayo babalik dito. Doon na tayo sa sa Minalin. So ito yung sitwasyon ngayon dito sa may Sitio Sampaga, San Vicente, Apalit, Pampanga. Ngayong Sabado, August 15, 2026. Ayan, grabe na yung baha rito. Parang yung sa ano lang, saan ba yun? Yung sa San Vicente rin, sa may Santo Tomas. So meron din tayong update doon. Ipa-flash yung sa screen para makita nyo kung gusto nyo panoorin yung update natin sa may Santo Tomas.
Last Thursday yon, August 13. Ayan, oh. Naku, doon pala hanggang Binti na. Yun, parang wala nang dumidiretso ah. Meron kaya hindi diretso hanggang dun. Truck na lang yung nakikita ko. Yan, ang tindi na pala rito. Ito, napuno na naman yung boots natin, no? Puno na naman ang tubig. So sa mga nagtatanong at gustong malaman yung sitwasyon dito sa Apalit, ito siya ngayon. Namatay yata yung motor ni Kuya. Yan, ang tindi pala rito. Water World. Milabas lang hanggang Colgante. Hanggang Colgante milabas la. Opo. Na? Ang pusher kung kaya ng motor nga ba? Ah, matas ka rin? Opo. Mataas din po dyan eh. Oo, ka rin. Kahit ang truck ito. Medyo mataas din po dyan. Dito po yan eh. Ah, matas na ka rin? Opo. Na? Hindi po na ganyan din. Namatayan siya dun. Na? Namatayan din po siya dun. Ganyan yung motor niya. Makanini ya? Opo. Mete ya? Namatayan po siya. Ibig sabihin malalam na ka rin. Opo. Hindi na ako abot ng Colgante. Doon, hindi na. Opo, hanggang din po yung tubig dyan. So yung mga dumadaan, yung mga ganyan na lang, yung mga amphibian. Anong tawag nila dyan? Nangaws ka rin? Ewan po. Na? Ganyan na lang yung dumadaan, no? Opo. Matataas na po yung dumadaan. Oo. Dumadaan na yung baba. Mababa. Ah, okay. So, siguro hindi na tayo didiretso. Matas na daw doon. Yung mga nakikita kasi natin na dumadaan, Saka po ba pupunta? mga amphibian eh. Doon sa may ano, papuntang Minalin. Yung sa Colgante, yung ano, yung pakanan. Yan. Yun po, mataas na. Hanggang dito po yun dun. Mataas na pala ron, no? O dito po, mababaw lang dito. Dito, mababa pa, yun. Siguro, mga 1 foot. Yan. Yun po, hanggang dito. Kung hanggang tuhod na, medyo mahirapan na tayo. Tsaka wala tayong nakikita dumadaan na single eh. Opo, wala po. Lahat po nagtutulak pabalik pag pupunta niya. Ah, ganun ba? Hindi na po. So, shoutout sa inyo. Ayan o, naka-vlog kayo. Ay, Yeah. Okay lang, yan no. At least eh, taga dito ba kayo? Saan yung bahay nyo? dun pa po. So, ano pa ba ito? San Vicente? Opo. Tapos yung sunod, Colgante na? Opo. Malayo pa yung Colgante, no? Yung may signage na Colgante. Opo. Malalim doon eh, di ba? Opo. Di po sa gitna doon, malalim na po yun. Ah, wala akong nakikitang motor. Opo, wala na po. Ayan po, tingnan niyo po yung mga dumadaan ng matataas na. Oo, yung matataas na pala. So, negative tayong makapunta, makatagos dun sa may Colgante to Telaksan Road. Ayan o, si Kuya o. Ayan, ang tataas. Pero kung may nakita tayong dumadaan ng motor, didiretso tayo. Kaya lang yung mga amphibian tricycle na lang yung dumadaan. Ayan na po kami. O sige, salamat ah. Shoutout kaya kayo man. Ay, balik na tayo. At least nalaman natin, no? Wala nga dumadaan na, no? Puro mga ganyan yung dumadaan. Kaya pala tinitignan tayo ng mga tao kanina doon. Akala nila didiretso tayo. So, negative. At least nakita natin. Nalaman natin, no? Tignan yung sidecar dito. Nakasangga. So pabalik tayo ng MacArthur. Hindi tayo mubra doon sa ano, dito sa kalsadang ito. Lumampas lang tayong konti doon sa may school ng Sampaga Elementary School. At yan, ito yung nangyari oh. Yun, napuno oh. Whoop.
Punong-puno na naman yung mga boots natin. Okay, so dito pa rin tayo sa downtown. Dito tayo nanggaling kanina. Yan, nanggaling tayo doon sa may Apalit Church. Dito, busy na yung kalsada. As usual. Especially ngayong araw ng Sabado na ngayon palang umaraw. Dahil nakakulong yung mga tao ng 2 weeks. Hindi tumitigil yung ulan. Kaya ngayon nagkaroon ng pagkakataon lumabas. Napakasaya rito, oh. Napaka-progressive din ng probinsya ng Apalit. Maraming mga business establishments. Dito malapit na tayo sa may Jumbo Genera. Ayan. Ang ganda ng neon light niya, oh. Yung neon sign niya, ang ganda, oh. Maganda yung combination, blue at saka green, and then may konting red. Dito na tayo sa may Are Bridge. Ayan, oh. I love Sampaloc. Ayan. So I think dito ko natatapusin yung ating vlog tungkol sa ating pag-update dito sa bayan ng Apalit ngayong Sabado, August 15, 2026. So again, salamat sa panonood, and if you enjoy watching this video, please do like, share, and subscribe, and keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So again, ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.